So yo, what's up mga kabos, and welcome back to my channel. And by the way, this is Jimboy El Hilig from Jim LG TV. So isang panibagong video naman mga kabos. So ito ang aking Beta 3 TS360. So meron siyang something na yung isang speaker. So para siyang creepy ang tunog. So sa Bisaya pa is karat-karat. So kahapon mga kabos, ipinagpalit ko yung dalawang speaker. So okay naman yung speaker din. Ngayon susubukan natin ipinagpalit ang kanyang mga dividing network. So mga kabos, don't forget to subscribe to my YouTube channel Jim LG TV and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong videos. So mga kabos, nag-start na po akong nagtanggal ng mga screw para tanggalin natin yung speaker. Then pagkatapos tanggalin natin yung dividing networks, ilipat natin yung dalawa, pinag-barter natin yung dividing networks, yung dalawang speaker.
So yan na mga boss, ito na ang kanyang dividing network. So itong dividing network ito mga boss, galing po ito dito na speaker box. Then ilipat po natin dito sa isang speaker box. Silbi, pinagpalit natin sila ang kanyang dividing networks. So ito pala ang dividing network mga kaboss, na nilagyan ko lang ng marking para malaman ko ito ang good na dividing networks, wala siyang problema. And then mga boss, ito ang isang dividing network. So ito ang pinaghinalaan ko na andito pala ang problema sa aking speaker. So ang ginagawa ko mga kaboss, pinagdaanan ko ang kanyang mga pin sa soldering iron. So ito ang coil niya at saka yung capacitor, yung galing sa output ng speaker, sa low output ng speaker. So yan, nilagyan ko ng mga solda. So yan na mga boss, tapos na po akong nag-barter ang kanilang dividing network. So i-barter ko yung dividing network dito, ilagay ko dito, din ditong dividing network din sa isa, ilagay ko dito. So i-try po natin i-sound check ang ating dividing network kung saan ba yung may problema. Sound right, boys. Sound right, boy. Sound good. Sound good, baby. Sound good. It sound right, boy. Sound good. Sound good, baby. Sound good. It sound right, boy. Sound good. Sound good, baby. It sound right, boys. It sound right, boy.
boss, okay na po ang aking speaker. Wala na siyang creepy noise or medyo parang mayroong fireworks sa loob ng speaker. So ang ginagawa ko lang is pinagpalit ko sila ng dividing network, then yung isang dividing network na may something, pinagdaanan ko lang ng soldering iron. So wala nang creepy noise. So hindi na siya pumapalyado ang aking speaker. So dati para siyang mayroong paputok sa loob ng speaker. So ngayon wala nang problema ang aking speaker mga boss. So kanina pa yan tumutugtog. So mga kabos idol, huwag mo naman kalimutan i-subscribe ang aking YouTube channel, Jim LG TV, and click the notification bell para lagi kayong updated sa aking mga bagong videos. Salamat sa pagsubaybay sa aking video mga kabos idol, and God bless.